Hi guys, good evening. Bye. Not yet, bye-bye baby. We will just start our vlog. Hi guys, good evening. Bye. Not yet, bye-bye baby. We will just start our vlog. So today naisip ko Bye. i-house tour namin kayo dito sa bahay namin sa province. Minsan lang kami pupunta rito. I-house tour ko kayo pero hindi pa siya ganun katapos. Mama, dapat? Yeah. Kasi yung kusina namin, ano pa siya, still under construction. Kasi wala pa kaming time para ipagawa. Pero meron na kaming naipon na funds para doon. Sige, start na tayo. Yung main entrance, wala naman kaming ibang pinto na para entrance, eto lang. Pagpasok, meron kaming shura. Diyan. Pero plano ko magpagawa ng panibagong shura kapag dito na kami nag-stay. Kasi currently, nasa Manila pa kami. Hindi kami makapag-stay kasi malayo sa office. Mahal ang pamasahe. At saka, wala magbabantay kay Zia. So, dyan, pagpasok, dito yung ano namin, sala set namin na L-shaped. Tapos, meron kaming coffee table. Nilalagyan ni Zia lagi naglaruan niya. So, dito din namin nilalagay yung mga remote. Tapos, electric fan kami, nasa sahig lang. Kami lalagyan. Tsaka, hindi ko pwedeng ilagay siya ipatong kasi papakalaman ni Zia pagka ano na kami kumbanta. Tapos, yung TV namin, may patungan dyan, may kung ano mga nakalagay, yung mga lion yun, dalawa. Yung nag-5th year anniversary kami ni Tony Stark sa office. May mga certificate, tapos may mic, tapos meron kami speaker, meron Bible. Lagi ako naglalagay ng Bible dyan. Yung air freshener. Tapos dyan, meron kaming clock, play block. Kasi gusto namin din dito sa bahay, minimalist. Yan. Dito, yung grad tip namin pareho. Yung kay Tony Starks, ginaya niya lang yun sa akin. Kasi ang ganda nung ano ko. Yung grad tip ko. Yung diploma niya. Ilalagay namin yung diploma ko. Sabi mo, kukuha ko na siya sa Friday. Hopefully sa Friday available na siya. Dito sa may sofa namin, meron kami mga pictures, iba-ibang pictures, mga nakukulit ko, ng mga pictures sa mga anniversary namin, yearly anniversary sa office, mga kaganapan. And dito, yung aming 5-seater na dining table. Dito, meron nakalagay na decor, yung Eiffel Tower, tsaka yung Statue of Liberty. Dito naman tayo sa CR namin. Saan ko lang ilaw. Maliit lang yung CR namin. Pagpasok mo agad, yung lagay namin ng mga toiletries. Yan. Tapos merong mirror dito. Mga toiletries pa rin. Dito, yung sa pikon lang. Yan. Sa ilalim, yung mga basurahan. Tapos yung mga pandito sa CR. Yan. And usual sa mga bahay ng mga Pilipino may tabo at timba. Tabo at timba. Kalimutan ko. Yan. Shower. Yan lang. Dito naman tayo sa kusina namin.
Yan, nakikita nyo, yan yung countertop namin. Sa taas, may real na lights. So, idea yan from my brother. Kasi meron siya sa kwarto niya yan. So, feeling ko maganda yan. Parang mako-focus. Tapos dyan din sa side na yan, may mga collection ako ng baso. Yun, nasa pinakataas na yun. Yun, ito. Coffee maker. Nakuha ko yun sa HSBC card. Yung points, pinagpalit ko. Tapos, ito. Yan, yun sa giveaway nung nag-dedication si Zia. Tapos, itong dalawang basa na to, itong isang white, nung nandito na ako sa Alabang, yung red, galing sa Hong Kong settlements nung nag-Christmas party kami. And then, etong dalawang baso na yan, na may lion, nung nalagyan ng lion yung sa may lobby ng HSBC sa Quezon City, nagbigay sila ng giveaway na ganyan. Then, etong dalawa na to, bigayan kina daddy nung nag-Father's Day. Yan, yung ref namin, kondura. Yan, binili namin yan sa SM, 2 doors. So, mamaya ipapakita ko sa inyo yung ano yan sa loob after nitong sa kusina tour namin. Okay, dito naman tayo sa taas. Meron kaming dalawang cabinets na malalaki. As in, malalaki talaga siya. Hindi pa lang gawa yung pinto. So, yan. Yung unang divider, nilagyan ko ng tissue, ng medicine. Lapitan natin. Meron ding yung panggawa ng popsicle. Si Godwin naman ang bumili niyan. Gusto niya kasi parang ganyan. Tapos dito, lagayan ng breads. So, gusto ko lang nung gardenia kasi matagal siyang masira. Since nandito lang kami for a while. So, kailangan namin maubos agad yung mga bread namin. Tapos yung butter toast. Favorite ko yan. Okay. Eto, pipinturahan namin yan. Tinakpan lang ni Sherwin yung para hindi makita yung kasi meron diyang tubo, expandable na tubo. Tapos, eto, wala lang yan. Nilagyan ko lang yan ng mga hinges. Yung mga para sa pinto pag nagawa na siya, yung mga parts. Ayan, yung rice cooker, yung baso. Tapos dito, ayan, groceries. Tapos dito yung mga condiments. Tapos, nilagay ko din dyan yung mga empty na mga lagayan. Ginagamit namin kapag gagawa ng salad. Tapos, eto pa, panibagong lagayan ng mga condiments. Okay. Dito naman sa baba, sa lababo. Ayan, gusto ko lang yung ganyan lang. Simple lang na lababo. Tapos, bibilang ko pa siya ng faucet na bago. Yung kahit isa lang din siya. Ayan. Tapos dito, yung lagayan namin ng plato. Ililipat ko rin siya ng location once na magawa na talaga yung lahat ng cabinets namin dito sa baba. Papakita ko sa inyo later. Tapos, yan, yung caddy, lagayan ng mga coffee mugs. Mahilig kasi sa coffee si Sherwin. Yan, tapos yung aming sangkalan. Tapos, may mga collection si Sherwin ng mga ng mga kutsilyo. Yan, ito. Etong isang to para mas yung matitigas na mga baboy, madali makapag-cut.
Ito yung mga simple lang na pagka maghihiwa ng mga sibuyas, bawang. Yan. Magaan lang siya. Ito favorite ko sa lahat. Kahit hindi siya matalas masyado. Ito naman, mas malaki. Matalas din to masyado. Para naman to sa mga meat pag gustong manilipis. Madali siyang makapagpanipis ng mga meat. O maghahanap ako ng lagayan yung mga yan. Dito naman tayo sa lababo. Sa kala namin. Yan. Sa Germania. So, meron yung oven. Yan. Tapos may 4 na mga yan, ranges. Tapos, kanina nakita nyo na rin to range hood. So, meron niyang light. Pakita ko sa inyo. May sariling light yan. Tapos, yan. Yan. Pagka magluluto, bubuksan lang yan. Patayin natin. Yan. Tapos dito, meron kami nakalagay na oven toaster, yung bigas namin, vitamins ni Zia, feeding bottle, yung milk niya, yung lagayan namin ng water. Before, hindi kami bumibili ng mineral water kasi naiinom naman yung tubig dito. Kaso si Zia, since ang iniinom niya pa ay distilled water, yung dinedede niya, distilled water, lagi siya nakakainom sa gripo. So, ang ginawa namin, nag-mineral water na lang kami para safe pa rin sa kanya. Ayan, dito sa ilalim. Ayan, papalagyan ko pa rin yan ng mga cabinets. Ayan, may mga sliding, gano'n, cabinets. Pero ngayon, nilalagyan pa lang namin dyan yung mga construction materials, mga gamit. Tapos sa kabila, sa ilalim ng lababo, meron kaming trash can. Balak kong gawin 2 yan para sa nabubulok at di nabubulok. Kasi time will come, magiging ganun dito sa village. Kailangan hiwalay mo yung trash na nabubulok at di nabubulok. Tapos yan yung lagay ng water jug na malaki. Yan, water ni Zia, yung mga kaldero namin. Sorry, madudumi. Hindi pa kasi ako bumibili ng mga kaldero na maganda. So, galing pa yan dun sa apartment namin dati, yung mga yan. Bibili lang ako kapag okay na talaga gawa na tong kusina namin. Tapos sa side na to, lagayan ng basura namin. Ay, lagayan ng mga maruruming damit. Yan, dito, hindi pa gawa yung ano namin. Yung sahig. Tapos yung washing machine namin, dyan pa namin nilagay. Sa tabi ng ano namin. Ng dining table. Yan. Pag nagawa na rin yung kusina namin, ano ko ulit sa inyo, gagawa ulit tayo ng separate na vlog para makita nyo kung ano na yung before and after ng kusina namin. Tasun namin tayo. Ito meron kami malaking window. Tapos yung hagdan namin pataas. Akda tayo sa taas. Guys. Pasensya na. Alam ko medyo magulo. Dito, pag-akyat may mga construction materials pa. May hallway dyan. Kasi yung plano ko, bubuksan namin yan, tapos magkakaroon ulit ng isa pang kwarto. Kasi diba yung kusina namin, ay extend siya doon. So, meron din siyang space pa para pwede pang gawing kwarto. So, paano ko gawin namin yung kwarto ni Zia. Yan. Tapos dito sa hagdan namin, meron kaming light na ganyan. At ito, buksan natin. Yan, ganyan siya pagbukas. Tapos, pag-akyat, eto,
Meron dalawang kwarto. Gagawin pagkakaano na. Ayan. Dito, kwarto namin to dati. Pero, naingayan kasi ako. Tsaka mainit siya pag dito. Kasi wala pa kaming aircon. Mainit dito. Kaya, nakapagpalit kami kay Godwin. Dito na si Godwin. Meron dyan bed na double. Tapos meron ditong table. Itong table na to pwede siyang ano, yung pagka nakahiga ka. Tapos meron chair. Yung chair na yan, galing yan dun sa baba. Sa 6-seater namin na lamesa. Nakita lang namin dito. Kasi dyan pinapatong yung electric fan. Tapos tong bed na to, and ito extra lang to. Extra siya. Para pag nandito si na mami, pwedeng dun sa baba si na mami matulog. Tapos dito natutulog si na Honey. Tapos si Godwin dun sa kwarto namin natutulog kasi malaki naman siya. Yung higaan namin doon malaki. Tapos dito, nandyan yung cabinet. Cabinet yan. Mukha lang siyang dingding. Pero hindi ko na siya bubuksan kasi magulo siya. Pero yung cabinet na yan, pwede akong tumayo. Kasya ako dyan. Tayo. Dito naman tayo sa kwarto namin. Tayo sa kwarto namin. Pasensya lang magulo. Yan, pagpasok, meron akong life size na bookshelf. Sorry, magulo din siya. Si Zia kasi lagi nang ginugulo. Tapos, meron salamin. Tapos yung higaan namin, yan, ginagawa kong kumot yung blanket kasi malamig dito sa gabi. Yan, saig lang kami nakahiga. Kasi nga si Zia malikot. Tatakot ako na baka malaglag siya sa higaan. Pero malapit na magpapagawa na ako ng bed. Kasi parang feeling ko pwede naman na si Zia matulog sa kama ulit. Na hindi siya mahuhulog. Na hindi siya matidisgrasya. Yan. Tapos may malaki ulit kami dito na bintana. Tapos yung kurtina namin, akala ko mapapadilim niya yung kwarto pero parang hindi naman masyado. Tapos sa ceiling namin may mga stars kami para pagka sa gabi nanilibang si Zia na tingin-tingin dyan. Tapos ito cabinet, mga si Tony Starks din ang gumawa. Ayan, mga kumot, mga damit. Ganyan, mga pillowcases. Tapos, pakita ko sa inyo yung sa likod. Ayan. Ayan. Maluwag pa siya din. Ayan. Kaya pwede pa siyang maging kwarto. Ayan guys, hopefully nag-enjoy kayo sa home tour namin dito sa province. And pasensya na kasi hindi pa siya masyadong gawa talaga. At wala kaming time para asikasuhin siya na maging yung maayos na. Pero yung home tour ko kayo ulit dito once na maging okay na yung buong bahay. Okay, thank you so much for watching. I hope na mag-subscribe kayo sa channel ko. Goodbye!